Hey! What's up mga katusok? The long wait is over. Hindi na po kayo mag-aantay ng slots at kung kailan magkakaroon ng slots dahil po mayroon na pong VFS Kuwait. Good news po to sa lahat ng OFW dyan sa Kuwait na hirap pong kumuha ng appointment dahil nga po sa congested na po yung system, hindi na po ma-accommodate lahat ng gusto mag-renew dahil nga dito po sa pandemic na ito. So ngayon mga katusok, i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng appointment through VFS Global again dyan sa Kuwait. Nadadaan po tayo mismo sa portal ng Philippine Embassy Kuwait. I would like to take this opportunity para magpasalamat kay Madam yung nag-message po sa aking FB page na mayroon pong VFS Kuwait. Maraming salamat po ma'am sa pagbibigay ng impormasyon. Aking tulong po yung naibigay yung impormasyon sa akin. So ngayon mga katusok, susubukan natin kumuha ng appointment through VFS Global dyan sa Kuwait. So, sa mga nagko-comment, sir, bakit walang slots, walang ganon-ganyan, hindi tinatanggap yung phone number. So, ito na po yung solusyon para sa inyong mga katanungan. Disclaimer lang po, hindi po ako affiliated or connected sa VFS Global or even sa Philippine Embassy. Gusto ko lang gumawa ng tutorial para makatulong po sa aking mga kapwa OFW. Proceed na tayo sa tutorial mga katusok. So, intro, pasok. Punta tayo sa ating browser. Chrome na lang gamitin natin. Then, type natin Philippine Embassy Kuwait. Search natin. Then, punta tayo sa page na nila. Awit yung ating signal. Then, punti lang tayo dito sa menu bar. Click natin yan. Sensya na kayo, medyo mahina yung signal natin. Then, consular services. Then, punta tayo sa passport. So, magtataka kayo bakit passport releasing lang. Click lang po natin yan. Then, scroll up lang natin. Mga katusok, scroll up natin. So, ayan, kung mababasa nyo, attachment, passport release, yung consular services na naka-highlight na kulay blue. Meron dyan mga nakasulat sa baba nyan. So, click lang natin yung passport. Ayan. And then, basahin natin yung una. Pagkatapos ng important, yung una for passport appointment at the embassy. Kung mag-appointment kami through embassy, which is, alam naman natin na most of the time is congested dyan at walang slots. So, pupunta tayo dito sa pangalawa for passport appointment at VFS Global. So, click lang natin yan. There you go. Loading again. So, accept lang natin yung lot ng cookies. Then, mababasa natin rin yung passport, find information, and begin your application. Hindi na natin i-click yan. Direct na po tayo sa book an appointment. Yan. So, mababasa nyo, book now. So, importante rin dito mga katusok yung account nyo sa VFS Global, which is may video tayo dyan. Ilalagay ko na lang dyan sa taas yung link para makita nyo yung mag-a-appear dyan sa ibabaw ng video para makita nyo. I-click nyo lang kung paano gumawa ng account. So, click natin yung book now. So, eto na. Magla-login na tayo mga katusok. As usual, yung dati nating account. Type lang natin. And then, password. Then type natin itong CAPTCHA FJEDK, then press natin yung continue. Sana tama yung type ng password. So ayan, eto na yung mag-a-appear mga katusok. So makikita nyo sa pinakataas bandang kanan, apply for consular services to Philippines, and nakikita nyo yung Kuwait. Then click natin yung schedule appointment. Then service center. Okay. So ayan, nag-iisa lang siya, Kuwait lang. Then select service, renew. Then click natin yung continue. Hindi ko lang alam mga katusok kung malalakihan ko ito pag in-edit ko. So tatry ko na lang at mas asay kayo na palakihan to para masundan nyo. Next step, add recipient. Same procedure lang to nung ginawa ko nung paggawa ng appointment sa Riyadh, but at this time kasi doon ako nag-login sa VFS Riyadh. Ito, dumaan ako sa embassy, sa page ng embassy. So type natin old passport ko na lang gamitin natin for the sake of tutorial. EC 5 nice. Magbabaguhin na lang tayong number 4244, like this. Date of birth, lagay na natin December 25 12 1988. Then expiry, ilagay natin November 6 2021. For example lang to mga katusok. So nationality Philippine, ito na lang, Juan na lang, Juan. Last name Kinol. Remember mga katusok guide lang po to, guide. Mail. So phone number, then email address. And this is the important thing, itong email address need talaga po active to. Para ma-receive nyo yung appointment nyo, yung appointment letter nyo, then submit natin. Sana slots para ma-continue natin to. So press natin yung continue. Oh my god, walang slots. So ini-next natin. Oh, yun. Ayan po ang slots, November na lang. November 1, Monday, November 2, 3, and 4. So, pili lang po kayo dyan. Okay, there you go. Press natin yung 4 or select natin yung 4. Then, dito po sa right side, kung nakaharap kayo sa cellphone nyo, pwede nyo ring piliin yung time na gusto nyo. So, pili tayo ng alauna. At ito pa mga katusok, if in case mahina yung signal nyo, then nakapag-proceed na kayo ng ganito tapos bigla kayong nag-out, so make sure ang pwede nyong gawin para makuha nyo itong reference number na to is i-screenshot nyo. Ayan, i-screenshot nyo. O, diba? So makikuha nyo na yung reference number nyo. Anytime na pwede nyong i-retrieve yung application nyo is madali nyong makukuha kasi meron kayong reference number. Then press natin yung confirm. So tatanungin kayo, are you sure to want submit? Press OK. Then wait lang natin. Yung mga clickable link na pwede makatulong sa inyo is ilalagay ko na lang po sa description sa baba para pwede na po kayo mag-click doon, then ma-redirect na po kayo sa paggawa ng appointment para sa inyong passport renewal. Then click natin or check natin yung yes, then submit. Okay, done. So punta tayo sa ating email. Close muna natin to. Aling email ba yung nakalagin dito? Okay, so there you go mga katusok, nakikita nyo yan, appointment confirmation. Click lang po natin yan. So, please note that your appointment for your passport ID card is confirmed with a unique reference number. So, ayan yung mga sinasabi ko, yung mga katusok na reference number na kung sakaling lumabas kayo sa page ng or biglang nawalan kayo ng signal, pwede nyo i-retype yan, then continue na lang. So, ito na yung appointment letter natin. Pwede nyo i-download or much better, i-print nyo na lang para mayroon kayong reference din kung sakasakaling sitayin kayo ng security. Download natin. Punta tayo sa Polaris. Sana walang ads. Nag-ads to kasi libre lang to. Okay, yan na yung appointment letter nyo. So, andyan rin yung address. Passport Application Center, Kuwait City, Misani Floor, Sok Al-Mutahida. No? So, yan mga katusok. Sana'y nakatulong ang video na to sa inyo. Maraming salamat at huwag po natin kalimutan mag-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Pagpasensyahan nyo na kung matagal tayo nakapag-upload. So ayan, keep safe po sa lahat. Thank you very much.